Pero may rules dyan na bawal. Bawal umutot. Welcome to the Tank House, the smallest, complete, and livable tiny house na 5.5 square meters lamang na matatagpuan dito sa City Camp proper dito sa Baguio City. Kaya tara, silipin natin sa loob. Pero ingat kayo, baka maligaw kayo sa loob. Yung wife ko, kinukulit ako na yung water tank nila na luma at sira, pa-repair ko. At saka, yung area nila doon, walang parking, may tambakan. So sabi ko, why not make the most out of the area, i-maximize ko, na yung tambakan or bodega, i-combine ko. So, sabi ko, if gagawin ko rin lang yon at meron akong gustong maganda for the family, why not build a concept na very productive, and at the same time, I can also use this as it is na tourist attraction siya dito sa Baguio City. I can have people rent it out. Pwede naming i-lease for the experience of the people na makatira even once in their lives sa smallest, complete, and livable house. Na parang na-try ko na magstay. So, which is one reason kaya naisip natin na maging inspiration ang building ng tank house, not just for the family and for the kids na para sumaya, but also to give inspiration sa mga nagtitipid ngayong pandemic. Tank house talaga, it's a story to tell. Dahil nga dito sa pandemic na ito, nalungkot ako for my kids. Sabi ko nga kasi ang mga bata ay aking priority, ang family aking priority. So, yung mga bata, even kami, hindi kami makalabas, hindi maka-explore. So, nalilimit yung happiness and lifestyle ng family. Why not make a tree house for them? Wala masyadong tree dito sa area. So, why not use the tank house as the tree house? Kaya siya naging tank house. So, dito sa ilalim, ito yung doll house ng aking mga anak. Pero I made sure na hindi lang basta magiging aksaya, na magiging functional siya for the adults para lahat makaka-enjoy. So, pag may mga ibang magpapagawa ng mga tiny house din, pero of course, I'd suggest na mas magawa sila ng mas malaki para lalo na kung mas madami sila. February this year, nag-start akong i-conceptualize and i-construct ito. The tank house, since it's the smallest, complete, and livable tiny house, ang dimensions lang niya ay 2.2 square meters by 2.45 square meters. So, ang laki niya is at around 5.4 square meters lamang. So, I made sure this home na gagawin ko ay kompleto ng dining area, merong kitchen na mapaglulutuan, na meron ding sink, meron din siyang toilet and bath, merong living area, and ang pinaka-importante, syempre, yung ating tutulugan. Dito sa taas, the loft area of the house, pwedeng maglagay dito ng dalawang beds, so kasya dito yung 4. And ang height nito sa loft area, pwedeng tumayo ang tao. Of course, sa baba, regular siya. And ang mga features nito, marami ako nilagay na windows dito sa loft type para syempre, pag open air, masarap magstay. Hindi ka magiging claustrophobic. Sa baba, regular yung mga gamit natin. Regular dining table, regular sofa. And marami ang nagtatanong, ang liit niyan, may storage ba kayo dyan? Yes, meron kaming storage. Yung mga sofa namin nabubuksan, sa ilalim ng kitchen, it's a cabinet. And dito, pwedeng maglagay pa ng cabinet. Pero dito sa loft natin, nagdagdag pa tayo ng receiving area, just like this. So, pwedeng umupo sa ating mini sofa na merong table dito. At saka, syempre dito, marami tayong saksakan. So, we can, lalo na ang mga millennials ngayon, ang daming gadgets. So, ito talaga functional na for everyone to live in. An improved water tank na ginawa nating bahay. So, I'm pretty sure marami ring mga ibang homeowners na gusto nilang gawin ito. For the construction of this tank house, ang nagastos ko is at around 200,000. Yung iba kasi namumurahan, yung iba namamahalan, so depende sa titingin ng bahay. At the price ng 60 to 80,000 pesos. Meaning, nandiyan na yung pader. Finish na siya. Pwede na siyang tulugan, lagyan ng kama, lagyan ng bubong. Pero yung finishing niya,
Yung mga important parts or yung mga lightings, hindi pa kasama doon. Pero pag papagandahin mo naman siya na isang place na you could be proud of, invite ka ng bisita, nandyan yan sa 200,000. Itong tank house natin or tiny house ay open for everyone to visit right now. Libre po pag pumunta kayo dito, wala tayong charge. Actually, sa mga nagbe-visit dito, lahat sila tuwang-tuwa. It's something new sa mata nila na tapos pagpasok nila, hala, kumpleto naman, nagkasya yung refrigerator, nagkasya yung microwave oven, meron pang stove, may lutuan, may CR, mayroong sofa, nagkasya. So parang, wow! Tapos, pag akyat sa taas, pwede pang 2 kama, meron pang receiving area. So, parang sila, nagkaroon ng hope, nagkaroon ng excitement, naging bata.